Sa
Dakilang pag-ibig saan man manahan, Diyos ay naroon, walang alinlangan. Tinipon tayo sa pagmamahal,
Pagpaumanhin niyo po ang pagkaantala ng misa natin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapahala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayin niyo rin. Magandang hapon po sa inyong lahat. Mga kapatid, ialay po natin ang misang ito para sa special intentions ng Prime Group. Mayor June and Gente Tangco, Karen Miranda Chanda and Beltran, Kiki Naira Bautista, Marites de la Cruz, Rolando de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatban, Dr. Carlo Tanta and Erica Medina, Remros Maglangkero, Set Kabigting Bondo. Para sa Special Intensive Sister Daisy Diaz, Kabigting Sisters in Cypress, California, Madam Ana Manalastas, Charina de la Cruz, 10 ng kanilang pamilya. Para po sa kagalingan ni Marcelina Cubacub, Lucy Navarro, Cherry Ann Morales. Para sa kagalingan ni Annabel Alarcon Maglangke, Brother George Diaz, Brother Sing Garcia, Sir Roy Songco, ang Norma Cabrera, Norma Balatbat, at para sa kaluwalhatian ng kaluluwa ni Father Larry, Maurino at Brihito. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piging ating pagnilayan, pagsisihan ng ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Inaamin ko sa mga pangyarihang Diyos At sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, tunghayan mo ang iyong nagsusumamong sambayanan upang ang pagpapakasakit na kusa naming pinagtiisan ay magdulot ng kabutihan sa aming kalooban at gawang mapagmalasakit sa aming ugalit asal sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jonas. Sinabi ng Panginoon kay Jonas, "Pumunta ka sa lungsod ng Ninive at ipahayag mo ang ipinasasabi ko sa iyo." Nagpunta nga si Jonas sa Ninive. Malaki ang lungsod na ito. Aabuti ng 3 araw kung lalakaring pabagtas. Siya'y pumasok sa lungsod. Pagkaraan ng maghapong paglalakad, malakas niyang ipinahayag, gugunawin ang Ninive pagkaraan ng 40 araw. Naniwala ang mga taga roon at sa pahayag na ito mula sa Diyos. Kaya nag-ayuno sila at nagdamit ng sako bilang tanda ng lubos na pagsisisi at pagtalikod sa kanilang mga kasalanan. Nang mabalitaan ito ng hari ng Ninive, bumaba siya sa kanyang trono, naghubad ng balabal, nagdamit din ng sako at naupo sa abo. At ipinasabi niya sa mga taga Ninive, ito'y utos ng hari at ang kanyang mga pinuno. Walang kakain isa man, wala ring iinom, maging tao o hayop. Lahat ng tao at hayop ay magdamit ng sako. Taimtim na manalangin sa Diyos ang bawat isa. Pagsisihan ang lahat ng nagawa nilang kasalanan at talikdan ng masasamang pamumuhay. Baka sa parang ito'y mapawi ang galit ng Diyos, magbago siya ng kanyang pasya at hindi ituloy ang balak na paglipol sa atin. Nakita ng Diyos ang kanilang pagtalikod sa kasamaan, kaya hindi na itinuloy ang paggunaw sa Ninive. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Diyos ko, iyong tinatanggap, pakumbaba't pusong tapat. Diyos ko, iyong tinatanggap, pakumbaba't pusong tapat. Ako'y kaawaan, o mahal kong Diyos, sang-ayon sa iyong kagandahang loob.
Mga kasalanan ko'y iyong pawiin, ayon din sa iyong pag-ibig sa akin. Hugasan mo sana ang aking karunghan, dalisayan mo ang aking kasalanan. Diyos ko, yung tinatanggap, pakumbabat, pusong tapat. Isang pusong tapat sa aking likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapay, huwag akong alisin. Ang Espiritu mo ang papaghariin. Diyos ko, yung tinatanggap, pakumbabat, pusong tapat. Hindi mo nananais ang mga paghahandog. Sa haing sinunog, di ka nalulugod. Ang handog ko, O Diyos, na karapat-dapat ay ang pakumbabat, pusong mapagtapat. Diyos ko, yung tinatanggap, pakumbabat, pusong tapat. Hikayat ka, puyante. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yon, samantalang dumaragsa ang mga tao, sinabi ni Jesus, napakasama ng lahing ito. Naghahanap sila ng palatandaan mula sa langit, subalit walang maipakita sa kanila maliban sa palatandaang inilalarawan ng nangyari kay Jonas. Kung paanong naging isang palatandaan si Jonas sa mga taga Ninive, gayon din naman maging isang palatandaan sa lahing ito, lahing tao, ang anak ng tao. Sa araw ng paghukom, titindig ang reyna ng timog laban sa lahing ito at sila'y hahatulan niya ng kaparusahan. Sapagkat nanggaling siya sa dulo ng daigdig upang pakinggan ang karunungan ni Solomon. Ngunit higit na di hamak kay Solomon ang naririto. Sa araw ng paghukom ay titindig ang mga taga Ninive laban sa laing ito at hahatulan ng kaparusahan, sapagkat nagsisi sila dahil sa pangangaral ni Jonas. Ngunit higit na di hamak kay Jonas ang naririto. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Nung minsan na nag-homily ako, isang linggo yata yun, isang linggo, tinanong ko kayo kung sino yung mabait at mabuting tao sa inyo. Wala namang sumagot. Anong ginawa ko po? Sabi ko, sabihan niyo yung katabi niyo na napakasama mo. Napakasama mo. Ngayon po, hindi na ako magsasabi at hindi na kayo magsasabi. Ang Panginoon mismo sa Ebanghelyo ay maaari niyang sabihin, sinasabi ng Panginoon sa Ebanghelyo, sa mga tao noong kapanahonang yaon. Anong sabi niya? Napakasama ng lahing ito. Naghahanap kayo ng palatandaan sa langit, subalit walang maipakita sa kanila maliban sa palatandaan nilarawan nangyari kay Jonas. Napakasama ng lahing ito. Lagi po nating sinasabi, nung panahon ng Panginoon, nung sinaunang panahon ay napakabait pa ng mga tao. Kung noon ay napakasama na nila, ano pa ba tayo ngayon? Hindi po ba nagiging mas masama? Lagi-lagi po pag nagkukwentuhan tayo, binabalikan yung nung maliit ka, doktora, o binabalikan yung nung hindi pa mga bato, mga kubo pa lamang ang bahay din sa bahay parit. Ang sinasabi, napakasimpleng buhay, napakagandang buhay noong panahon noon. Kahit buksan mo yung, kahit walang tarangkahan ng iyong pinto, okay lang. Kahit may magtatanong, ihahatid mo pa kung saan yung pupuntahan. Ngayon, Diyos ko, lalo yung mga bata, magtatanong kinakausap mo, kinagagalitan mo na nga, hindi sumasagot. Sa atin noon, hindi ka dapat sumagot sa matanda, di po ba?
Ngayon, hindi nga talaga sumasagot. Paano sasagot? Habang kinagagalit, naglalaro ng ganyan sa computer, sa cellphone. Na po. So kung titignan po natin, sabi ng Panginoon, napakasama ng panahon ng mga tao ng lahing ito. Siguro masasabi din niya ito ngayon sa atin. History repeats itself. Kasamaan na nangyayari sa atin, sa ating gobyerno, sa ating simbahan, isama yun na yung simbahan, sa ating pakikitungo sa bawat isa, sa ating kuminsan sa loob ng pamilya. Sa mismong pamilya nangyayari ang kasamaan. Napakasama ng lahing ito. Dahil hindi nila nakikita ang palatandaan. What is our saving factor? Anong pinagkaiba natin noon at ngayon? Ang pinagkaiba natin, noon hindi nila nakikita ang palatandaan. Pero ngayon nakikita natin ang palatandaan ng pag-ibig ng Diyos sa atin. At sino to? Walang iba kung hindi ang ating Panginoong Hesukristo. Nakikita, nararanasan, nararamdaman natin si Kristo. Yun nga lang, tao tayo. Yun nga lang, mahina tayo. Yun nga lang, marupok tayo. At madalas na tayo ay nabubulag ng mismong kasamaan at ng kasalanan. Isang araw po may kausap ako, magulang at kanyang anak. Inilapit ng magulang sa akin ng bata. Sabing ganyan, ng bata, hindi ko na po kasi alam ang pinagagawa ko. Hindi ko na po alam pinagagawa ko. Gulong-gulo po ang isip ko. Wala na po yatang pumapasok sa isip ko. Gulong-gulo na po ako. Huwag natin hayaang magulo ang isip natin. Dahil may palatandaan tayo. There is someone who guides us and who tells us always in the things that we do, palatandaan ng pag-ibig at presensya ng Diyos, ang ating Panginoong Hesukristo. Sa mga sandali at oras ng pagkakasala, sa mga sandali at oras ng pagkakamali, sa mga sandali at oras ng pagkalugmok natin sa kasalanan o sa mga hamon ng buhay, ang palatandaan, ang ating Panginoong Hesukristo. Palatandaan para pag-igihan natin, pagbutihan natin ang ating mga buhay. Dahil inaalay niya ang kanyang buhay para sa atin. Amen. Saan kami tutungo, kaming makasalanan? Saan kami susunod, dahas laging kapisan? Ikaw, Jesus, ang susundan. Ikaw po ang hantungan. Sino kayang uusig sa di makatarungan? Sino kayang lulupig sa na umiral? Sa sino mang sa Diyos mulat, katarungan magbubuhat.
Lang kayo, bang kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang iyong mga kaloob ay aming inihahain upang aming sambahin ang ngalan mo. Mapagsaluhan nawa namin ito sa pakikinabang bilang tagapagdulot ng iyong walang maliw na kagalingan sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo Itasin rin. niyo yung puso't diwa. Itinaas na namin sa Pasalamatan Panginoon. natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay Tunay pasalamatan. marapat na amang mga pangyarihan, tunay marapat ay kaya aming pasalamatan sa pamagitan ng Jesucristo na aming Panginoon. Binibigyan mo kami ng bagong pagkakataon upang ganapin ang paghahanda ngayon para sa pagdiriwang ng muling pagkabuhay. Kaysa ng iyong anak na minamahal, aming inilalaan ang panahon, talino at yaman para ganapin ang iyong kalooban na ang kapwa-tao ay lubos na damayan sa pagdiriwang namin ng aming pagsilang bilang mga kaanib ng iyong sambayanan. Kami iyong pinagkakamit ng katayuang ganap sa pagtatangkilik. Kaya kaysa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan, Santo. Santo, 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 Panginoon Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Ama naming banali ko ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin pong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ay nawa kanyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon, inabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin ito ang katawan na may hahandog para sa inyo. Gayun din naman, matapos ang hapunan, nawa kanyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot iyon sa kanyang mga alagad at ang wika. Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo ay babalik. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya dinaari namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis sa kakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo yung mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at pasusin mo po kami sa pag-ibig. Kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, emerito ng Tanang Kaparian at ng lahat ng mga naong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan at pagdapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanyang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasamin ang karin mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo po ang aming pagkakasala. Para ng pagpapatawad namin sa nagkasala sa amin.
Huwag mo at kaming huwag ipahintulot sa tukso at tukso iadya sa lahat ng masama. lahat ng masama. Hinihiling namin na kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalaat, Diyos, sa lahat ng kapahamakan, samantalang ang pinanabik ang dakilang araw ng pagpapahayag na katagapagligtas naming Seso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yeso Kristo, sinabi mo sa iyong apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungayan mo nga ang pananampalataya at ang pagkakasala, pagkalooban mo ang kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace. Peace. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ng kapayapaan. Ang kapatid ito si Kristo, ang Kordero ng Diyos, sa mapagmahal sa atin, mapalad tayo, tayong tumatanggap sa Kanya, sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako rapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang, aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita na higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mo hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen. Ikaw
sala, ikamuing karatunan na. Horacio Emperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong na, patnubay na iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin mo sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan. Maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. San Padre Pio ng Pietrelcina, Panalangin mo kami. San Juan Pablo II, Panalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Panalangin mo kami. San Serapion, Panalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi, Nuestra Señora de la Merced, Panalangin mo kami. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, hindi mo kami pinagsasawaang pagsaluhin sa iyong banal na piging. Ipagkaloob mong pakinabangan namin ang iyong landas at buhay na walang maliw sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin. Pagpalain kayo ng mga pangyarihang Diyos at inyong mga pamilya, Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang misa natin ay alay na humayo kayo sa dakilang pag-ibig ng Diyos. Salamat Magandang sa gabi Diyos. po sa inyo lahat. Maraming Magandang salamat. gabi rin.